Exact location sa atong team karon na ato sa kilometer 12 sa Sasa Dakbayan sa Davao kay nagpadayon ta sa ato ang ngayong Pasko panalo ka promo mga kasama. Ayong buntag nay. Ang buntag po. Yes, kompletong pangalan ni nanay. Esmeralda. Andam na ba kanay nga mukanta sa atong station ID? Oh, andam na. Ready na kayo? Sige. Sugdan ako ha. 1 2 1 2 3 go. At makakarating sa tahanan kapag pagmamahalan, bububos ng galak ng tuwa at makakarating sa babayan ang ningning ng kalangitan. Hahawiin ang lahat ng sa inyo makarating. Yay! Ayan! Ganda na talanganan kay murag excited na si nanay nga madawat ang iyahang regalo gikan sa DXDC. Nay, unahon na mo ni nay, i-turn over na mo sa imuha ang atoang non-alcoholic wine. So dili ka ma hubog ana nay. Unya ako i-turn over pod sa imuha nay. Ang bugat kay nato nga grocery packs. Ayan, grocery items nato nay. Daghang salamat sa DXDC. Okay, congratulations kayo nay. Moto mga kasama. Advance Happy New Year pod o Merry Christmas ka natong tanan. Gikan dinhi sa kilometer 12 sa kauban si Radyoman Joel Viray. Kini si Radyoman ay Ginita. Tatak RMN.